upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil ating pinagpalang mga aral, ito po ating beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas, sabay-sabay ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumalayin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras na buhay nagmumula sa iyo. Pagkakataon binibigay mo kami sa amin sama-sama pupupuri sa iyo sa buong araw tumalapay. Bamulat sa pandalangin na aming iginigalang minamahal Evangelista with Estrada Almeida. Aming po maminamal na mamangagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami nasupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin pagkakasala ko din puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalain mo kami lahat mga Panginoon sa pag-aaral mo yung salita. Lagay sa mo yung salita patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa aming pumamil kapatid sa dako ito mga Panginoon. Maging sa aming pumamil na babisita. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Bawal matulog, mga minamahal. Amen. Sapagkat ngayon ay Sunday, dapat tayo po mga minamahal ay gising na gising. Although, we know, dahil maalinsangan kasi. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, dapat tayo po mga minamahal ay magiging wise na mga Kristiyano. Amen. Na kapag tayo po inaatake ng katamaran sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, katamaran sa pagkikinig sa salita ng Diyos, the more na dapat mag-exert tayo ng effort at ating pong magawa at mapakinggan lahat ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord, amen. Amen, praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapintulutan ng ating beloved preacher, ako'y bumabatin sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, Sunday General Worship, dito po sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po yung pinauna po natin pong inagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. And we give you honor, respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Humon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kuhin na po natin yung ating pong mga kwaderno, ballpen, at ating itala, maging sa ating pong mga Biblia. Ating itala ang mga bersikulo at mga aral na ating pong pag-aaralan sa hapong ito. Kindly sa ating first verse, text, mga minamahal, sa aklat ng Hebro, ang kabanata ay 3, talatay 15, italon sa 17 hanggang 18. From the book of Hebrew, chapter 3, verse 15, and then italon sa 17 up to 18. Aklat po ng Hebreo, kabanata 3, talatay 15, talon sa 17 hanggang 18. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pagmumungkahi. At sino-sino ang kinagalitan niyang 40 taon? Hindi ba gayaong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? At sa kani-kanino isinumpa niyang hindi makapapasok sa kanyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsisaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Tutulugan niyo ako niyan. Sabi ng talata, ating basahin mga minamahal, what is it? It is said, today, if you will hear His voice, harden not your hearts, as in the provocation. Pag sinabing today, mga minamahal, urgent. Amen. Amen. At ito po mga minamahal, talatang ito, hindi lang po ito para sa mga Kristiyano o taong hindi pa nakilala sa mahal na Panginoon.
It is also true to all Christians. Lahat ng Kristiyano na akala mo'y napaka-kumpleto na at everything is already known to him or her. Amen? Ang sinasabi na pwede ba, simula ngayon sa araw na ito, kapag narinig mo ang totoong salita ng Diyos, harden not your hearts. Amen? Amen? Anumang dahilan na pinaghuhugutan mo yung sama ng loob mo, anumang dahilan, kung anumang dahilan bakit hindi ka nagbibigay ng 100% paglilingkod at hindi mo natatanggap ang grabing kagalakan, whatever is the reason, harden not your hearts beginning today. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa katotohanan, sa tawag na ito'y marami pong nag-respond. Amen. May mga totoong sumunod, but mas marami ang hindi sumunod o nag-reject sa panawagan na ito ng ating mahal na Panginoon. Amen. And if we are here, kasama tayo mga minamahal na sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon dahil ating pinagbigyan ang tawag ng mahal na Panginoon, we are so much blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi niyang pinagpala ka sa lahat ng pinagpala because of all people. Isa tayo sa tinawag ng ating mahal na Panginoon. But the problem is, some Christians, mga minamahal, maraming magsasabi, mga minamahal, na bakit kailangan kong mag-aburido? Why worry? Lahat naman, okay naman eh. Amen. Kakabili nga tayo, may trabaho nga akong maganda eh. Yung mga friends ko, okay, close na close kami ng mga friends natin eh. Amen? Wala namang gera. Walang okay lang. Amen? Nakakauwi, wala namang COVID-19. Nakakapunta ako ng bayan anytime. Amen? Matagal pa naman, kung sakaling darating ang Diyos, matagal pa naman. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang iniisip ng ilang taong hindi marunong magbantay sa kanilang kaligtasan. Amen. At yan po mga minamahal ang sinasabi ng ilan, marami pa akong gustong gawin sa aking buhay. May mga pangarap pa ako na gustong maabot. Amen. And this world has a lot to offer to enjoy with friends and family. Ito po mga minamahal ang ilan sa kadahilanan kung bakit ang isang Kristiyanong dati mainit, ngayon, unti-unti nang lumig sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ito yung mga Kristiyanong even harangan mo ng itak. Kapag sila'y dadalo, sinasabi nila, mas kinaitak yan, ini-ignore nila yan, makadalo lamang sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang mga Kristiyano noon, mga minamahal, nung first time nilang makilala ang ating mahal na Panginoon, maski na walang sasakyan, sila'y naglalakad. Sabi ng ating mahal na kapatid, grabe, magsimula sa tahanan, dala kamote. Pagdating sa banal na gawain, dala kamote. Pag-uwi sa bahay, kakainin ulit kamote. Pero pinagpala sila ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Ganyan na ganyan tayo noon, mga minamahal. Amen? At kapag tayo, mga minamahal, ay walang mga masasakyan talagang nilalakad natin. Pero habang tumatagal, mga minamahal, wala lang, naplat lang ng konti ang motorsiklo. Ayaw ko nang dumalo, flat ang motor ko. Amen? Grabe. Amen. Nakalimutan niya na noon, pwedeng maglakad. Amen. Ngayon, nung pinagpala na flat lang yung pagpapala yung pinigay sa kanya, ayaw na niyan dumalo. Amen. Dati-dati, mas kinaulan yan, nagpapabasa, makarating sa banal na gawain. Binabalot ng mga Kristiyano kanilang damit sa isang cellophane. Pagdating sa banal na gawain, basang-basa, magbibihis yan. Maburi lamang ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pero ngayon, kapag umulan ng konti, talagang ay baka sipunin ako. Ang dami na nating rason, mga minamahal. Bakit? Kaya natin ginagawa yan, matagal pa kasi ang pagbabalik ng Diyos. Marami pa namang oras. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo, mga minamahal, ay nagnanais, masigurado ang ating kaligtasan, magbantay tayo. Huwag nating bigyan pagkakataon ng diablo na tayo'y madaya. Dapat alert parati ang Kristiyano. Kaya nga ginamit ng Biblia ng Biblia ng mga kumagasuhan representasyon.
mga tagapagbantay, security guard. Amen. Ang security guard hindi yan natutulog. Bakit? Parati niyang binabantayan yung kanyang, assignment, mga minamahal, or else kukunin na magnanakaw yan. Ganon daw dapat ang mga Kristiyano. Baka kunin ang kaligtasan mo. Dapat hindi tayo natutulog at binabantayan natin ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And that is the reason why even Christians now, bagamat narinig na nila ang tawag, unti-unti pa rin hindi pinapansin yung tawag na ito ng ating Diyos na buhay. Noon mainit, ngayon unti-unti nang nagdi-depreciate ang kanilang ginagawang paglilingkod. Amen? Tanong, how can we or anyone set attention towards God's calling? Paano ba natin magawa, mga manatili ito? Amen? Siguro ang gawin na natin, balikan lang natin yung ginagawa nating una. Amen. Bago tayo magpatuloy, pumalakpak mo muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Aklat ng Hebro, Kabanata 11, talata 24 hanggang 26. Amen. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Faraon, na pinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos, kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Sa 26, na inaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo, kaysa mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat ang kanyang tinititigan ay ang gantimpalang kabayaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, ang Kristiyano daw magigising sa katotohanan at makikinig sa tawag ng Diyos na today, when you hear the calling of God, kailangan give attention. Unang-una, dapat daw, if we learn to value Christ's riches over this world to offer. Kung binavalue natin na mas mahalaga yung kayamanan na bigay ni Kristo kaysa ini-offer ng mundong ito. Amen. Amen. Si Moses, mga minamahal, meron siyang choices available. Kung siya maging prinsipe ng Egypto, napakarami niyang kayamanan. Amen. Lahat. Kaya niyang gawin. Powerful. Faith. Nandun lahat. Amen. Pero anong ginawa niya, mga minamahal, pinili niyang maging kasama yung mga mahirap o maralitang anak ng Diyos. Amen. Sapagkat ang tinitingnan niya ay hindi yung kayamanan na nakikita ngayon, kundi ang kayamanang ipinangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring mag-isip ang ilang brother, grabe ka naman. Amen. Masama bang magtamasa o umasa o magnais magkaroon ng mga kayamanan, magkaroon ng mga kaibigan, katanyagan o anumang kapangyarihan? Hindi po masama, mga minamahal. Sa totoo lang. Amen. But, sabi nga parati ng ating mahal na Panginoon, sa totoo lang, ang mahal na Panginoon, ino-offer din niya yan sa lahat. Marami tayo dito mga Kristiyano, mga minamahal, dati-dati walang silbi sa lipunan, pero ngayon itinaas na ng mahal na Panginoon. Amen. Dati-dati walang halaga, pero ngayon, ganoon lang ng kanyang kamay, kumpas ng kanyang kamay, sinusunod dahil nagkaroon siya ng kapangyarihan. Amen. Dati-dati mga minamahal, sila po mga minamahal ay talagang grabe kahirapan. Pero ngayon, tumatamasa ng kasaganaan. Ang pagkakaiba lang, mga minamahal, mayroon silang Kristo sa puso, hindi na nakakalimutan na minsan sa kanilang buhay, sila'y wala nito, pero binigyan sila ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang taong walang Kristo sa puso, mga minamahal na nagtamasa ng mga bagay na ito, inaangkin nila ng kanilang sarili. They have the power. I am the power. I am the fame. Hindi na nila kilala ang Diyos. Wala silang panahon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya ang tao, they exert effort to earn money. Money, money, money. Amen. Amen. Hindi po masama ang pera. Pero masama kapag inibig na natin ang pera. Na sa paggising mo lang sa umaga, pera na nasa isip mo. Amen? Amen?
Kailangan yan to buy your needs. Necessities na kailangan sa buhay. Kaya nga mayroon tayong kasabihan, mga minamahal, anhinin mo magkaroon ka ng napakagandang kama kung di ka naman makatulog. Amen? Ang mundong ito kayang bilhin ang kama, pero hindi ang pagtulog. Tanging ang Diyos ang nagbibigay ng pagtulog. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya anong ginagawa ng ilan mga minamahal? They do it fake through science. Sleeping pills. Amen? O natutulog nga. Amen? Pero pagkagising mo, nakita mo, ang dilim, ang itim na nindito na nila. Bakit? Hindi totoong tulog yon. Nakatulog sila katawan, pero yung kanilang isip patuloy na umiisip. Walang kapayapaan. Bakit? Ang totoong pagtulog ay bigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tao, ang mundong ito, mga binamahal, kayang ibigay ang malalaking bahay. Can give house. Amen? But never a home. Amen? Pag magkaiba yung house at saka sa home, mga minamahal, yung house, ito yung building. Pero kapag nilagyan mo ng masayang pamilya ang isang building na yan, yun ang tinatawag, nagiging home ang tawag doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pwedeng ibigay ng mundo ang kayamanan, amen, ang mga magagandang building. Pero bakit may mga mayayaman tumatalon sa building nagpapakamatay? Bakit may mga kilalang artista na nandun sa kanilang magagandang marangyang tahanan, pero still, makikita mo, nandun umiiyak sa television. Bakit? Hindi nila kailanman nabibili ang pagiging totoong home, totoong pamilya, totoong kagalakan. Tanging Diyos ang nagbibigay niyan. Manawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This world can provide you food but never an appetite. This world can provide you medicine but not the health. Amen? Kung pipiliin mo ngayon ang gusto mong i-offer ng mundo at ang mahal na Panginoon, ano ang pipiliin mo? Yung mundo na hindi yun talagang gusto mo mangyari, o yung ino-offer na mahal na Panginoon na yun ang ultimate reason kung bakit ka nagpapakahirap araw-araw. Gusto mo magkaroon ng kapayapaan, gusto mo magkaroon ng mapayapang at pagtulog, masayang pamilya, magandang pangangatawan. Di ba yun naman ang gusto natin kaya tayo nag-aanap ng pera? Amen? And that Christ offers to all of us. Yan ang ino-offer ni Kristo. Pero inaayawan ng maraming Kristiyano. Mas gusto nila yung mahabang paraan, mahabang long way. Pero sabi nga Biblia mo, if you have Christ, you have everything. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 3 verses 5 up to 7. Amen. Marami pong tao, mga minamahal, kapag nakamtan na nila itong mga bagay na ito, nalulungkot pa rin. Dahil ang nasa kanilang isip ay yung kayamanan, dapat dumang ka ng kayamanan, dapat may profession ka, dami. But God is already offering that to everyone. Amen? Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, ang Kabanata 3, ang talatay 5 hanggang 7, ay 3 hanggang 5, amen, praise the Lord. Huwag kang pabayaan ng kaawaan at katotohanan. Proverbs chapter 3 verses 5 up to 7. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, ang Kabanata 3, ang talatay 5 hanggang 7, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga kalandas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, ito yung kailangan na alam ko Nabasa ko sa mga libro na napapanood ko sa TV. Na kapag may pera ka, may bahay ka, mayroon kang magandang trabaho, may maganda, lahat ito ay talagang kailangan Amen. Sabi ko nga, hindi yan masama. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan, trust in the Lord. Magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Hindi doon sa kayamanan na yon. Hindi doon sa mga pagpapala na yon, kundi sa Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Lahat po ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Lean not on thine own understanding. Nabasa ko to. Huwag kang maniwala dyan. Huwag kang manangan dyan. Amen? Manangan ka sa salita ng Diyos. Kaya sinasabi pa natin ng mga mangaral, dumalo ka. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Magbasa ka ng Biblia. Pagdating mo sa bahay, meron tayong tinatawag na daily devotion dapat. Amen? Magpuri ka. At dumalo ka sa mga Bible studies. Manood ka ng mga banal na gawain. Bakit? Because ang sabi ng talata, lean not in thine own understanding. Parati mong pakinggan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi kinasasawaan ang salita ng Diyos. Lahat ng hindi nagsasawa sa salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nagsasawa sa salita ng Diyos, umaayaw sa kalangitan. Amen? Ang salita ng Diyos ay buhay. Amen? At yan, salita ng Diyos yan, magdadala sa atin upang tayo makarating sa kalangitan. Yan po malalaman natin ang sikreto ng kaligtasan. Kaya dapat inaaral natin araw-araw, mga minamahal. Amen? At yan, binibigyan natin ng pagkakataon upang maganap natin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi natin tinutulugan ang salita ng Diyos. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Sabi diyan, you will never give attention to the call of serving God if you do not value the blessings of Jesus over the things that this world can offer. Hindi tayo magbibigay ng, now, halika na, maglingkod ka na. Kapag patuloy sa ating puso at isipan, mas masarap mabuhay sa mundong ibabaw na mayroon ng mga karangyaan na bagay na yan. But take note, mga minamahal, God can offer more than that. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, magtapat. Kailangan mo lang, mga minamahal, ganapin ang kalooban ng Panginoon. Dahil sabi ko nga sa inyo, nung ginanap namin ang salita ng Panginoon, hindi namin pinagsisihan ang aming pagiging anak ng Diyos. Grabing pagpapala ang aming natanggap nung kami naglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, if we give importance, magkakaroon lang tayo na chance to listen to this call, mga minamahal, and give attention if we give importance to where we shall spend our life after death. Lahat ng naniniwala na may buhay pagkatapos ng kamatayan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yan, mga minamahal. Basahin lang muna natin Hebrew Kabanata 9, talata 27. Kaili. Para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita. Basahin natin aklat ng Hebrew Kabanata 9, talata 27. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Mga minamahal, whether we like it or not. Amen? Amen? Maiksi lamang ang buhay natin sa mundong ibabaw na ito. Amen? Aabot tayo sa tinatawag na kamatayan. Brother, mayroon sinasabing maabutan ng buhay. Amen? Pag pinagpahala ka. Amen? Dahil sabi ng Biblia, yung rapture of the church will take place. Mga minamahal. Amen? Mauna yung mga namatay, pero susunod yung mga buhay na katulad natin, mga minamahal. Pero ang sabi niyan, the katotohanan is, tao, mga minamahal, mayroong kapiranggot na buhay sa mundong ito. Ang sinasabi ng aklat ng awit, mga minamahal, damo, 70 to 80. Yan ang normal lifespan ng tao. Amen. Amen. Lahat na may 60 up. Pinagpahala ka na. Wala mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yan, mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, darating yung tinatawag na kamatayan. Ayaw natin pag-usapan ng kamatayan, pero totoo yan. Amen? Yung katabi mo dati, nandyan, pero ngayon, wala na. Amen? Ang tanong, mga minamahal, kung ang tao ang iniisip lang ay hanggang dito sa mundong ito, pagkatapos wala na, he or she doesn't care, life after death, talagang hindi ka maglilingkod sa Diyos. Amen? Mayroong mga relihiyon na sinasabi nila, ay wala na, pagkatapos tapos na. Hindi totoo yun. May sinasabi ang Biblia na buhay pagkatapos ng mundo. Aklat ng Daniel, ating basahin mga minamahal. Kabanata 12, talata 2.
Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay mga gigising. Ang iba'y sa walang hanggang buhay at ang iba'y sa kahiyan at sa walang hanggang pagkapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note marami sa kanila, kindly balik sa Tagalog, marami sa kanila na nangatulog or ito'y pag nagutulog sa alabok, other way of saying, na nangamatay. Amen? Slept, mga minamahal, ay mga gigising. Babangon muli, mga minamahal. Ang iba'y sa walang hanggang buhay. At yan, mga minamahal, tinatawag na yung kalangitan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng may gustong pumunta dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya maski na mainit, mga minamahal, amen, nandito tayo, nagpapaypay. Amen? Bakit? Gusto natin ng langit. Amen? Masarap matulog sa bahay, pero nandito ka, inaantok-antok ka, pero pinipilit mo magising. Bakit? Gusto natin mamutan ng kalangitan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan sa atin mula kagabi, hindi pa kumakain. Fasting. Pero nandito ngayon, hindi pa tumitigil sa paglilingkod sa mga. Bakit? Dahil gusto natin ng kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Whether we like it or not, kung ikaw ay abutan ng Diyos na naglilingkod ng may kainitan, take note naglilingkod na may kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ay sabi diyan, pangako ng mahal na Panginoon, buhay na walang hanggan. Amen. Pero pagkatapos ng napakahabang paglilingkod mo at medyo nanlamig ka, nanlupaypay, ang dami mong rason, si brother kasi ang may kasalanan, natisod kasi ako kay sister, ay ayoko na ngayon. Amen? Amen? At abutan ka ng kamatayan, kapatid. Gaano man kaganda ang pagpunta ng mga beloved elder para magbigay ng magandang pangangaral habang ikaw ay nakaburol, kung ikaw ay hindi naglingkod ng ayon sa kanabumal na Panginoon, pa rin ang punta mo. Amen? Amintin natin yung katotohanan na yan. Totoo yan. Kaya habang buhay ka, ganapin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Everybody shout, praise the Lord! At yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ay gagawin ng Kristiyano para lamang makamit ang tinatawag na pangako ng Diyos ng buhay. Because we want to go there. Amen! Sabi ng Biblia, kindly, aklat ng Marcos, Kabanata 9, talatay 43 hanggang 44. Kindly. Amen. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Ganito pagkasabi, at kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay kang mapapas sa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. At kung ang paamoy makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay, kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaulam niyan, nakaunawan niyan, sumigaw ng praise the Lord. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? Kung sa oras na ito'y ang iyong pagmamaktol ang dahilan, amen, na ikaw ay hindi makapagpuri ng tama sa Diyos, alisin mo yan. Amen? Ibaliwala mo yan. Amen? Dahil mas mahalaga na ikaw ay nandoon na mapunta sa kalangitan. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung sa oras nito, mga minamahal, ang pride mo, ang nagiging dahilan kung bakit hindi mo magpasakop sa mga manggagawa. Sabi ng Biblia, tanggalin mo yan. Putulin mo yan. Amen? Mas maganda nang wala kang pride, pupunta ka ng langit, kaysa punong-puno ka ng pride, pupunta ka naman sa impyerno. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Take note, wala pong purgatorio. Amen. Ang aral sa atin noon, kapag ikaw ay nasa purgatorio, may chance kang magsisi. Amen. Tandaan po natin, ang ating action, call to action, is until the time na tayo ay mawala ng buhay. Pag namatay ka, pagkatapos yan, mga minama, after that, the judgment. Amen? Kung anong nagawa mo, kung ikaw ay naglingkod, sa mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay hindi naglingkod sa mahal na Panginoon, nagpakahaya-hayahay ka, doon ka kay Satanas, doon sa impyerno.
walang may gustong mapunta ng impyerno. Amen. Lahat ng ayaw ng impyerno, sumigaw ng praise the Lord. Sa impyerno, mainit. Amen. O, totoo yun mga minamahal. Mainit sa impyerno. Lahat ng naiinitan ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. O, totoo yun. Ayaw na ayaw natin mainit ngayon. Ayaw na ayaw. Ginaganon-ganon natin, di ba? Hindi iyang ganyan. Sa impyerno, napakainit. Apoy sa impyerno. Yeah, subukan nyo nga, mga minamahal, ilagay yung kamay ninyo sa apoy. Ang init yan. Amen? Just to explain. Ang buhay natin, mga minamahal, composition of two main body. One, yung body, yung katawan natin. At ang pangalawa, yung soul na tinatawag, yung kaluluwa. Amen? Kapag ikaw ay tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay, meron tayong Espiritu ng Diyos na sa iyong puso. Kaya nagiging 3. Pero kapag hindi, ay yung 2 lang. Amen? Amen. Open, empty na empty ka dyan, mga minamahal. Pero tandaan po natin, mga take note, kapag namatay ka, humihiwalay ang kaluluwa sa katawan. Kapag nawala yung kaluluwa sa katawan, ano man ang gawin nila sa katawan mo, tusukin nila yan para ikaw ay imbalsa mo, hindi mo maramdaman yan, nakangiti ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Walang nararamdaman ang katawan. Anong nakakaramdam? Yung kaluluwa na nasa ating katawan. Ang sinasabi ng Biblia, ang ibubulid sa impyerno dagat-dagat ang apoy ay hindi yung ating katawan. Ang ibubulid doon ay yung ating mga kaluluwa. So yung nakakaramdam ng init kapag ikaw ay naglagay ng apoy, sinit ka, tampol. Amen? Yun yung makakaramdam doon, lalangoy-langoy ka sa gitna ng apoy. Ganon ang hirap doon sa impyerno. Walang may gusto doon. Kaya kung ayaw mong pumunta doon, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Maglingkod tayo sa Diyos. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Mateo, Kabanata 10, talatay 28. Kindly. Amen. Amen. Kindly. Amen. Dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 10, talatay 28. At huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi mga nakakapapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay sa katawan. Amen? Datapwat hindi makakapatay ng kaluluwa. Yung gutom, yung inyong nag-aamok na kapitbahay. Amen? Lahat ng mga nagkakaroon ng banta sa iyong buhay, huwag mong katakutan yun. Amen? Ayaw kong dumalo. Baka masalubong ko mga holdapper. Huwag mong katakutan yon. Ayaw kong maging Kristiyano. Baka pagtawanan ako na, huwag mong katakutan yon. Amen. They can only mock on you. They can only kill you, but not the soul. Hindi nila magawang patayin na yung kaluluwa. Amen. Pero sabi niya, matakot ka sa Diyos. Amen. Na may kakayahang kapag hindi ka naglingkod, kayang patayin ang iyong katawan at ang iyong kaluluwa. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, sa oras na ito, alam ko, walang may gusto ng impyerno. Lahat ng may gustong mapunta sa kalangitan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo ba kung paano pumunta doon? Mga minamahal, hindi yan dadaan sa ilang, hindi ka dadaan sa binmalay. Amen? Anong sinasabi ng Biblia? John chapter 14 verse 6, kindly. Aklat ng Juan, Kabanata 14, talata 6. Amen. Amen. Ganito pagkasabi, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Jesus lang ang tanging daan patungo sa kalangitan. Ang kailangan mo sa Jesus na ito, mga minamahal, siya'y Diyos ng iyong buhay.
Alamin mo kung anong kanyang gusto na gagawin mo dapat. Amen? Amen? At mahalin mo siya ng buong puso at ng buong kaluluwa mo. Dahil siya ang tanging daan. Hindi sinabi, mga minamahal, na mag-aborito ka sa iba para ikaw yung mapunta ng langit. Simple lang ang sinasabi ng kaligtasan, mga minamahal. If you are so worried about the life after death, para magbigyan mo ng tuon ang tawag ng mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ang pakaisipin mo para siguraduhin mong nasa iyo ang ating mahal na Panginoong Hesus. Tinanggap mo siya bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Nakakadama ka parati ng banal na presensya ng Diyos. Amen. Mula kanina, lahat na nakadama ng banal na presensya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung mula kanina nakamulagat ka lang, matatapos na tayo mga minamahal, nakamulagat ka pa rin. Maawa ka sa sarili mo. Bakit ganito ang klase ng mga pangangaral na ginagawa na natin ngayon? Sapagkat alam na natin na mas malapit ng pagbabalik ng Diyos. Hindi po pwedeng kung ano-ano mga tsuriya, mga minamahal, ang gagawin nating pangangaral. Kailangan magising na ang mga Kristiyano. Kailangan magising na ang mga Kristiyano sa katotohanan na yung kanilang ginagawa na kapag hindi natin ito ibigay at i-remind sa lahat, mga minamahal, magkakaroon na lamang tayo ng pagtataka later. Bakit nawala si brother? Ako nandito pa rin. Hindi man lang ako na-rapture. Doon, bakit hindi kita makilala? Nasaan yung nanay ko? Nasaan yung tatay ko? Yung anak ko nasaan? Hindi mo pwedeng bitbitin ang anak mo, asawa mo. Kanya-kanya ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya kung narinig mo pangaral na ito at natutulog ka pa rin, inaantok ka pa rin, huwag mong sisihin ang mga mangangaral. Huwag mong sisihin ang mga pastor. Huwag mong sisihin ang mga naunang mga Kristiyano sa iyo. Sapagkat ito'y aral ng Diyos. Si Kristo lamang ang tanging daan patungo sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakatanggap kay Kristo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Third, the last but not the least. Ikaw lang ay magbibigay atensyon sa tawag ng Diyos kung ikaw ay pinili at tinawag ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng Biblia, John 1:12, But as many as receive Him, to them gave He the power to become sons of God, even to them that believe on His name. Sabi na talaga, sa dapwat ang lahat ng mga sa Kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Bakit ang sinabi diyan, pinagkalooban? Bakit niya sinabing sa lahat naman, binigyan? Hindi, kundi ang pinagkalooban lamang na maging karapatang, maging anak ng Diyos, mapunta sa kalangitan, yaong tumanggap kay Kristo Jesus. Amen. Lahat ng tumanggap sa mahal na Panginoong Jesus, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi sa labi lamang. Mahal na Panginoon, tinanggap kita ngayon, ayos. Pag tinanggap mo si Jesus, isinasa pamuhay mo ang kalooban ni Jesus. Amen. Gustong-gusto mong pumunta sa beach, pero sabi ng mahal na Panginoon, linggo ngayon, anak, nandito ka ngayon, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Totoo yan. Minahal. Sarap mag-spaghetti dahil mainit. Pupunta ka doon sa kalsada. Kailangan dapat naka-spaghetti ka para sexy ka. Pero sabi ng mahal na Panginoon, mamuhay ka ng kabanalan. Anytime dumating ang mahal na Panginoon sa rapture of the church, datang ka, ikaw ay namuhay ng kabanalan, mapapapunta ka ng kalangitan. Yun ang sinusunod ng mga anak ng Diyos. Bagamat pawis na pawis. Sige lang. Amen. Ay, importante, langit ito sa dulo. Amen. Dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, pagkatandaan po natin, ang ating kaligtasan na hawak natin ngayon, ito'y regalo ng Diyos. Lahat ng naniniwala dyan, sumigaw ng Amen. Hindi dahil sa ikaw ay mabait, kaya ikaw ay naglilingkod ngayon. Hindi dahil sa ikaw ay hindi nagnakaw, hindi pumatay, kaya ikaw naglilingkod ngayon.
Kaya ka nandito dahil tinawag ka ng Diyos. Inibig ka ng Diyos. Naintindihan ba natin ang ibig sabihin yan, mga minamahal? Na kapag sinabing kaya tayo nandito'y dahil inibig tayo ng Diyos? Of all people. Amen? Sa dami ng tao. Maraming matataas ang pinag-aralan. Maraming mga talented people. Maraming mga taong may kakaya sa buhay. Pero bakit hindi sila ang tinawag ng Diyos? Bakit ikaw ang pinili na mahal na Panginoon? Dahil mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Amen. Iniibig ka ng ating mahal na Panginoon. Ang tanong, mahal ka nga ng mahal na Panginoon, pero bakit binabaliwala mo pa rin ang pag-ibig na ito ng Diyos? Amen? Akala ba natin mga minamahal sa buhay natin na ganyan, hayahay lang, hindi tayo nagpapakainit, tapos ng banal na gawain, hindi man lang natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Sa palagay ba natin mga minamahal, pag dumating ang mahal na Panginoon, ganyan ang ating kalagayan, maliligtas tayo? Huwag tayong umasa sa isang hindi dapat asahan. Amen? Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, mainit kung mainit. Ayaw niya ng maligamgam na paglilingkod. Amen? Kaya kung ngayon ang tingin mo sa akin tatlo, I don't know kung talagang mainit kang Kristiyano. Dahil alam ko mainit na Kristiyano, gising ng gising, sabik na sabik sa salita ng Diyos. At bawat kanyang napapakinggan, pumapasok sa kanyang isipan at sa kanyang puso, gaganapin ko yan. Magbabago na ako ngayon. Hindi ko na gagawin yung aking ginawang paghayahay. Dahil gusto ko magbana ng buhay na walang hanggan. Nagkakaroon ng reflection ang bawat salita ng ating mahal na Panginoon. Pero kung sa isip mo ngayon, baka, naku, malalim na nga, gabi na. Naku, walang pamasahe mamaya. Ang dami-daming iniisip mo, kapatid. This is the day of our worship unto God. Kalimutan mo ang baka, kalimutan mo ang bahay, kalimutan mo ang problema. Ito ay araw ng mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, unawain parati ang kalooban ng mahal na Panginoon. Marami pong mga tao, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay binigyan pagkakataon mapabilang sa salita sa pamilya ng Diyos. Amen? Amen? And God has a lot to offer. Sabi parati ng Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer thee. Mga kapatid, dami kong problema eh. Dami kong trials sa buhay. Yung anak ko may karamdaman, ako may karamdaman eh. Sabi naman na Panginoon, call unto me, and I will answer thee. Tumawag ka lang sa Kanya. Huwag mong iwalang bahala ang panalangin sa Diyos. Dahil ang pananalangin sa Diyos, iyon ang ating koneksyon para makausap natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang pananalangin ay hindi para lang nakapataas ang kamay, tapos na. Ang ilan, pananalangin nakataas ang kamay, pero ibang isip. Hindi ganon. Ang pananalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Amen. Hindi natin kinababagutan ang pananalangin sa Diyos. Hindi pwedeng shortcut yan. Amen. Ang pananalangin ay nanggagaling sa iyong puso. Lahat ng gusto mong banggitin sa Diyos, banggitin mo dahil nagkikinig ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang kailangan lang, yung totoong pakikipag-usap. Pero, if we do prayer just a part of, parang normal lang na ginagawa na walang kanuman, and then mababagot ka nga. Closing prayer na eh. Prayer na eh. Pero kung ang pananalangin ay ginagawa ng pakikipag-usap, giving our supplications unto the Lord, nanggagaling sa iyong puso, kinakausap mo siya. Amen? Hindi ka mababagot. Hindi mo alam na napahaba na palang panalangin mo. Bakit? Ang kausap mo kasi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sinasabi parati ng mahal na Panginoon, kung ikaw nais mo ng kalangitan, huwag mong tignan kung ano ang nasa iyong harapan na nakikita mo. Ang tignan mo kung ano ang pinangako ng Diyos. Huling talata, 2 Korinto,
Kabanatay 4, talatay 7 hanggang 9. Beloved instrumentalist, please. Amen. Dito po sa aklat ni 2 Korinto, Kabanatay 4, ang talatay 7 hanggang 9. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa, upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa magkabi-kabila ay nangagigipit kami, gayon may hindi maghihinagpis. Nangatitilihan, gayon may hindi nangawawalan ng pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes we are justifying. Amen. Mahal na Panginoon, kaya naman ako ganito, nalalamig dahil grabe kong problema eh. Kaya naman ako nandito nalalamig dahil natisod ako. Kaya naman ako nagkaganito dahil kung anong pinagdadaanan ko sa buhay. Yan sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong tingnan ang nangyayari sa iyo. Ang tingnan mo ay ang pangako ng Diyos. Nakita niyo yung awitin? Whose report should you believe? I will believe the report of the Lord. Amen? Sinasabi ng diablo, mamamatay ka na. Dahil sa iyong karamdaman, sabi ng mahal na Panginoon, maglingkod ka, mabubuhay ka. Amen? Sapagkat siyang Diyos na nagpapagaling. Kung ikaw wala ka ng pag-asa, mayroon ang buhay mo, ganyan ka na lang. Sabi ng diablo, sabi ng mahal na Panginoon, magtapat ka. Bubuksan ng Diyos dungawan sa langit, ibubus ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Whose report would you believe? Report ba ng diablo o report ng mahal na Panginoon? Amen? Amen. Kaya ang sinabi ng talata, mga minamahal, taglay namin ang kayamanan ito. Totoo yun. May mga bagay tayo nararamdaman. Kaya kapangyarihan, hindi, at huwag mula sa sarili, magkabi-kabilay, nagigipit kami. Lahat tayo nagigipit. Amen. Ang ilan sa atin mga minamahal, dumaan sa COVID-19 lahat. COVID-19, pero tayo buhay, sila patay. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. That is our God. Yan ang ating mahal na Panginoon. At sa niya mga naghihinagpis, gayon may hindi naghihinagpis, nangatitilihan, gayon may hindi nangangawala ng pag-asa. Umiiyak ka, pero hanggang ngayon patuloy ka pa rin punong-puno ng pag-asa dahil pinagkakapitan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Pinag-uusig kami, gayon may hindi pinababayaan. Amen. Amen. Parating nagsasabi, ako'y mahirap ang buhay, pero bakit buhay ka pa hanggang ngayon? Amen? Oh, totoo yun. Bakit buhay ka pa? Dahil hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang mga minamahal, ito lang, huling talata iiwanan ko sa inyo. Ating babasahin dito sa aklat ng Mika. Ang kabanatay 6, ang talata ay 3. Huling talata mga minamahal. Beloved singers, kindly. Aklat po ng Mikas, Kabanatay 6, talatay 3. O bayan ko, anong ginawa ko sa iyo? At sa ano kita pinagod? Sumaksi ka laban sa akin. Nagtatanong ang mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano ngayon, na unti-unti nang nanlulupaypay, unti-unti nang iniiwanan ng paglilingkod, na unti-unti nang nawawalan ng kagalakan sa paglilingkod sa Diyos. Unti-unti nang nagmamalaki dahil mayaman na, pinagpala na. Nagtatanong ang mahal na Panginoon, ubayan ko, anong ginawa ko sa iyo? Amen? What have I done today? Anong ginawa ko? Bakit kanya nang nararamdaman mo ngayon? Na despite ikaw ay maglingkod, unti-unti kang lumalayo. Na despite ikaw supposed to be ngayon, nakapagturo na, tinuturuan ka pa rin hanggang ngayon. Amen? Bakit? Nagtatanong ang mahal na Panginoon, kung anong kasagutan dyan, mga minamahal, kayo lang ang makakasagot sa ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, minsan pa natin awitin ito mga minamahal. Sing from the bottom of our heart. I love you, Lord,
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness. Thank you so much, Lord. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. Who will sing the goodness of God. You have been faithful. And all my life you have been so. Love you, Lord, that I am able. I will sing of the goodness of God. For in my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, alam niyo mga minamahal, ilagay natin ang ating sarili kung tayo ay nasa pwesto ng Diyos. Although ang Diyos ay hindi tao, mga minamahal. Amen. Ibinigay ko na sa iyo lahat ang offer, pero nire-reject mo pa rin. Pinangakuan kita ng magandang buhay, pero inaayawan mo pa rin. Hindi ba masakit yun? Ang buhay niya, kanyang ibinigay sa iyo, pero inaayawan mo pa rin. Hindi ba masakit yun? Pero patuloy na nagpapakita ang Diyos ng kanyang pagmamahal. Daily! Hindi natapos ang Diyos, hindi na pagod sa kanyang pagpapakita ng kanyang kabutihan sa atin. Alam niyo, nung narinig ko ang awiting ito doon sa crusade natin sa Manila, grabe ang kabutihan, Diyos. When you hear this song and you try to see the people worshiping God, ganun kabuti ang Diyos. Ang mga taong ito'y nagkakamali, pero patuloy pinapakitaan ng Diyos ng kanyang kabutihan. Ang mga taong ito, kuminsan sila bumami naman lumalayo, pero pinapakita ng Diyos ng kanyang kabutihan para lamang sila'y mabalik sa kanyang piling. And that is the goodness of God. Pwede bang awitin natin minsan pa ang awitin ito, mga minamahal? I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment
moment that I wake up until the day I end. Oh, I will sing of the goodness of the Lord. In my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. On every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. All my life, you have been faithful. All my life, you have been so good. On every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. sa ating mga minamahal na mga bisita sa oras ito, come, walk forward, receive the Lord Jesus Christ. Kayong mga nasa tahanan, ano man inyong kalagayan, halika kayo, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoong Jesus. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Una'y pananampalataya. Kinakailangan mananampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ni Jesus. Pangalawa'y pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag ikaw'y pinagpala na, humakbang ka papunta sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tanggapin mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mapatawad na yung kasalanan, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang pang-apat, yung pagpapalang espiritual, bautismo sa Espiritu. Manginginig ka sa kagalakan, luluha ka sa kagalakan. Di mo na lamang karamdaman mo pinagaling na. Problema mo na solve na. Yung lahat ng kinatatakutan mo na wala na. Dahil ang Diyos ay makapangyari at walang imposible sa Kanya. So sa ito mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. At ang aking sabihin ninyo, mahal na Panginoong Isus, salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Gusto kong magmana ng buhay na walang hanggan. Humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamara pa rin sa salita kapag amin pong narinig ang iyong mga salita at aming pinagbigyan ng iyong panawagan. Tutugunin mo kami sa iyong panalangin sa oras na tumala, Panginoon. Narito yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan, ano man dahil lang kang paglapit sa iyo, ano man sanhi na kanyang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan, lutas sa mga problema, baguhin mo sa kanilang buhay. Gawin mo sa tunay na Kristiyano sa isip katotohanan, nawa hindi una tulito ng kanyang paglilingkod, simula pa lamang nawa, tumala pa yun, makasama namin sila sa iyong paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ang kanyang pangalan sa katang buhay, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang parte ng ating mga kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan natin, pinakamalapit sa iyong salita. Kapag awin marad sa Santong Espiritu, kami magkapayang palaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman
TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, high blood, hypertension, kasauti, Jesus name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga pagbabalik sila, mga panulupaypay, kasauti, Jesus name. Ang bilipan daw, kasauti, Jesus name. Lahat ng mga karamdaman, be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Bind the power of darkness, cast out. In the mighty Jesus, cast out. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, there is God. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay talon. Huwag kayong magatubili, mga minamahal. Ang kinin ninyo na kung ikaw ay may karamdaman, hindi ka makatalon, tumalon ka ngayon. Dahil sabi ng Biblia, ang kinin mo ang kagalingan ng gagaling sa ating mahal na Panginoon. Amen? 3 times, hallelujah, praise the Lord. Muna palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise